Actually guys, ito yung workstation ko. Tingnan nyo kung gaano kagulo, di ba? This life we've all been waiting for. This life I'm not. Napakagulo ng workstation ko. Ito yung iPad ko. Yung iPad ko. Mali. Yung laptop ko, yung iPad ko. Di ba? Yung mga remote, yung panlinis sa PS. Later, I will fix this. As in. Wala lang, nagugulan lang kasi ko. Tapos yung mga mic pa ng phone ko, ay ng phone, ng camera, cable, ano ba? Power bank, shades, at kung ano-ano pa. 'Di ba? Ano kaya kapamigay ko to? Hala, nawawala pa ata yung aking AirPods. Asan yung AirPods ko? So, good morning. Happy Sunday. Another V na naman tayo. And today's webisode, yes, bilang linggo, wala lang, mag-aayos lang tayo ng mga gamit-gamit, mga bagay-bagay dito sa kwarto, and then that's it. Wala akong ibang lakad, wala. At syempre, kung nakikita nyo, itong hawak kong to ay ang aking wireless mic from Saramonic. Ayan, Saramonic, yes. And siya talaga yung nagbibigay sa akin ng napakaganda at napaka-pack na audio. 'Di ba? Sa lahat ng Emerald. Actually, Saramonic lang ang ginagamit ko. Kahit yung omnidirectional mic ko, Sarah Monek. 'Di ba? Bongga. Anyhow, yun lang ang gagawin natin today. At kung meron man, don't worry, iba-vlog ko, isasama ko kayo. Promise. Ako lang ba nakakaramdam? Ako lang ba nakakapansin na this past few days, napaka-lamig. 'Di ba? Napakalamig, kaya naman nakakaloka, napakasarap na may makayakap, may makakadal and everything. Lalo pat na lalapit na ang Valentine's Day, 'di ba? Nakakaloka. Oh, anyhow, um, sa Valentine's Day, meron ako isang maganda at bonggang-bonggang surpresa. Alam ko, nagtatanong yung iba sa inyo, pero exclusive lang. Exclusive? Nakakaloka exclusive ah. Basta, abangan nyo lang sa Feb 14. Abangan nyo sa, ang ingay-ingay ng mga tao sa labas. Nakakaloka, ba? Diba? Abangan nyo. Abangan nyo. Kaya, madalas ako nag-monovlog dahil special ang mangyayari sa atin sa Feb 14. Yes. Siyempre, bago ang lahat, check ko yung aking mga email or ang aking laptop. 'Di ba? Para nga naman ma-check natin kung may mga update or whatsoever. Ayan, hindi ko pa na-enter. Ayan, 'di ba? So far, wala namang update. Ayan, ang aking YouTube studio. Fresh. And then, teleprompter ko. Dito ako nagbabasa ng mga minomonovlog ko. And then, of course, ang aking YouTube channel. There. Diba? Guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Please. Subscribe naman kayo. Papakita ko sa inyo yung aking YouTube channel. Hindi ako madalas nag-promote kasi alam ko na balang araw magiging viral din yung mga videos ko. Tulad ng nangyari sa akin kay Miss Manila before, na wala rin di ako masyadong nag-promote, pero nung talaga nga naman nag-interview ako ng pack na pack, talagang boom, 'di ba? So, naniniwala ako sa ganyan. Hindi ako yung promote. Kung talagang maganda yung content mo,
Mahahanap at mahahanap at mahahanap yan. Promise. Yun lang ang paniwala ko. Diba? Kasi for like 2016 kasi ako nag-start mag-YouTube. Pa-stop siya. And then, alam mo yun, yung parang hindi ako masyadong focus sa YouTube ko. And now, super magiging focus ako ngayong 2021 sa aking YouTube channel. Akalain mo yun, gumagawa ka na pala ng content, kakagising mo lang. Diba? 21 views, 105, 85, okay lang sa akin yung mga ganyan. Okay lang. Pero guys, subscribe na rin din kayo. Since mapadaan kayo or what, as in, please subscribe na rin. And of course, hindi lang na si Anakay ang pinapanood ko, kundi pati rin si Chris Uy, ang may bahay ni Slater Yang. Yes, every Sunday, 10 o'clock a.m., pinapanood ko talaga lagi sila dahil tuwang-tuwa ako sa vlog ni Chris Uy na namit ko sa Okada last year. Yes, 'di ba? Ang saya namin. My Sunday be like, yes. Oh, 'di ba? Alright guys, Scotty is Oops. asleep. I've just finished doing all my work. I put on some makeup, I cleaned my room, I cleaned the sky pod because we are gonna have a very special guest coming over. A banana for the banana. I think this is the right time na sabihin ko na or gawin itong nakasulat sa akin ngayon. Nalulungkot din ako, hindi ko lang pinapahalata. Mahirap pag nasanay na yung mga tao sa paligid mo na hyper ka, masaya kang tao, na joker ka. Kasi hindi nila alam, nalulungkot din ako or hindi nila napapansin kapag may problema ako or kalungkutan. Yung feeling na gustong-gusto mong magsabi, mag-open sa kanila kaso baka isipin niya, gadrama lang ako or nagbibiro or may kinig nga sila pero hindi naman sincere. Yung gusto mong magkwento ng problema kaso hindi mo alam kung paano mo simulan kasi sanay nga sila na nakikita akong masayahin, makulit na gago. Hindi nila alam na sa bawat pagngiti at tawa mo, may tinatago akong kalungkutan or problema at sakit. Sa bawat na corny na jokes na sinasabi mo, ay natatagong problema na gusto mong sabihin. May natatagong sakit na gusto mong alisin. Hindi nila alam na pag-uwi mo or pagtigil ng camera, sa bawat pag-live mo sa TikTok, malungkot ako. Kasi sa live, sa mga vlog ko, puro ako tawa, puro ako kagaguhan, puro ako kulitan. Mahirap mag-pretend na masaya pero we have to do it. Kasi nasanay kayo na jolly person ako, na masayahin ako. Kasi yung way na alam mo, hindi sila maaawa sa'yo, hindi sila mag-worry sa'yo. Pero tandaan nyo na kahit gaano tao kasaya or gaano ako ka-hyper, gaano ako kagago, gaano ako kayo napapaligaya, nalulungkot pa rin ako. Alam ko naman lahat tayo may kalungkutan, kanya-kanyang kalungkutan, diba? Kanya-kanyang paraan lang talaga kung paano mo iatago. Kasi parang feeling ko I don't feel the love and support from them. Alam ko guys na itong ganito, it's totally different sa mga past vlog ko, pero naasad lang ako. As in, naasad lang ako. Super. Wala kumbaga, at this point in time, itong tanging camera lang ang nakakausap ko. Kasi alam ko itong camera na ito, hindi man ako pagsabihan. Basta right now, 4:14 p.m. I feel down, I feel sad,
And the reason ko bakit siya nag-vlog kasi kaya pagising ko nag-vlog, isip ko talaga nag-vlog. Gusto ko nang umalis, gusto ko nang nawala actually.